guys! So for today's video, mag-badminton kami. Punta kami ng court dito sa Cavite. Mamaya itutour ko kayo dun sa court. And then yeah, it's already 1 o'clock and then 2 p.m. actually yung reservation namin dun sa court. But yeah, we're going on a cardio for today. Bye-bye! Ang ganda ng sapatos. For the vlog. Kami ng kulay ni Pervin ng headband eh. Hawakan mo nga, medyo mo sila. Oo nga no. Akin na yung pineapple. Hala! Why? Sapatos ko. Nandyan. Ito ang MVP. Push ang gala kasi yan. Bakit ganyan? Mga asin nga. Tara, saan na tayo dadaan? Bakit ganito kulay? May asin? Ay, may sili? Kasi wala kami kasi sabi mo. Okay guys, gaya na kami. Diretso Baguio. In 3, 2, 1. Push. Wala, di ko alam kung paano magkakasama. Ay, di rin ako. Basta palitan na lang. Oo, palitan na lang. Majero.
1-0. 1-0. Oo. Ako pa. Outside. Nakagaw. Go. Ewan ko, hindi ko natanda. 5-2. Sino 5? Sila. Panalo sila? Oo. Lamang kami! Uy! All 3. All 4 na lang para ano. All 4 na lang. Tama yun? 5 na. Okay na? All 5. Medyo sila hindi nagalaw. 6-5. Pasok. All 7. Outside. Eight seven. 8. Lamang sila. Layo-layo eh. Ano? 9-7. 9-7. 9-8. Okay. 9-8. Outside. All 9.
pa. Water break. Water break. Ay, top, dalawa kayo. Gusto na balikan lang. Kita kayo to pa. Hi guys. So ayan, dito kami sa badminton court. Dito sa may General Trias. Kaka-open lang nila. So eto na lang silang, ito yung court 1 nila. Tapos may court pa doon. So 1, 2, 3, 4, 5. 5 courts. And then may mga bench. Then tables. And then ayan, may mga electric fan. Kada poste. Tapos yun, may mga ilaw din sila dito. Meron pa isa dito, mukhang hindi pa nila na tatapos gawin. Wala pang nakapwesto. Ang daming electric fan. Kaya wala pa. Maganda din yung flooring na gamit nila dati. May mga tinda rin silang soft drinks dito, guys. Magkano pa yung maliit nyo na Sprite? Magkano pa yung maliit na Sprite? Magkano pa yung maliit na Sprite? Ano po? 15. Maliit na Sprite? 15? Hindi. Tinatanong ko lang. Ano po? Yung maliit na Sprite? Opo. 1.5? 5.0? Opo. 15. We're done. We're done for today. Mal. Tumbler. We're leaving. Thank you. Thanks for today. Yeah, thank you.